Yes, hello 911. I am Zuby. I'm David. For today's video, no, we are going to exchange our talent. So sa mga wala kabalo dahil si Zuby kay guitarist na siya. Ako kay more on singing, mga So, for today, kabalo ko nuhay kumukanta o si kabalo- David. kabalo daw ko nuhay gitara. kumukanta. Okay, Kunuhay let's na. do this. So, trivia lang guys, no? Dapat kumukanta ka open yung bitaw dili para mo gawas ang Wow. imuang hang. Ang pag-vocalize mo, Basta maglingkod ka sa edge share ba dahil oh, sa Ed siya mo share. So guys, no, mo to siya akong tip sa inyo. So this is si guitar no kay So, di pa guitar. Imo ka talent pero kuan kanang with feelings. dapat dili ka makatuklok og lahi nga string. Katuktok kag lain-lain nito siya. Dapat loyal kasi maasa ka mo tuklok. Oh, dapat loyal ka kung asa ka. Kung asa ka dito ra ka. Kung unsa man ka, Asa man ka? welcome ka. So, ang title sa among kanta nga ang kanta today is Buwan. So sige, course of one zooms. Kung ano search. Wow. So sugunod ano? So I hope this will go well. 1, 2, 3. Ay, katawa ha. This ita. Go. Ako'y sa'yo, ikaw ay ako. Ganda mo sa ban. Ako ngayon'y nag-iisa. Sana ay tabihan na sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw naman. Pakinggan mo ang aking as a singer, dapat feel nimo ang kanta, kasabot ka sa song para makanta nimo siyang tarong. Di ba? Mo po na sa gitara. This song is called Mundo by Forest Space. Featuring Unique. Featuring you. Bas- San darating ang mga salita na gagaling sa aming dalawa. Sige, voice mo. Kung lumisan ka No! kung lumisan ka ika'y lumapit na hindi makawala sa Sa ilalim! Sa ilalim! Sa ilalim! Aking ginta! Sa ilalim! Sige, chorus na ta. Hi sa mga cameraman. Aking sinta, ikaw ng tahanan at mundo. Dapat gamitin ito. Sa pagbalik, mananatili na sa piling mo. Mundo'y magiging ikaw. Wow! Go! Aking sinta, ikaw ng tahanan at mundo. Sa pagbalik, mananatili na sa piling mo. Mundo'y magiging ikaw. Finish kanta. Ganda.
Sige, Bo, next ang kanta kay titled Demonyo. by Oh, sorry. Era oh! JK Labaho. Sige, 1, 2, 3, go. Alam mo ba? No, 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 no. Hindi kita gusto. Pangit ang ugali mo. Kaya sinta, sana'y wag ka nang mag-alala. Kung ba't napaibig sa'yo. Ikaw. G ang sunod na. Ikaw ay anghel na paisipag F time sa impyerno. F regaton. Sa tutorial pa din ni Course na gagabsi. Bye. This was a bar ba? Babalik. Sa mukha! Next song, next song, next song. With feelings, dapat ha with feelings. This one is called Antuki. Iwan ka na ng eroplano. Hindi ko memorize. Okay lang baby, huwag kang magbago. Ito ka lang, tumingin sa aking piling at antukin. Teng, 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 teng. Ako na lang na. Hindi minor. Joke. Kukupin na lang kita. Sorry, wala ka nang magagawa. Mahalin mo na lang ako na sobra-sobra. Para patas naman tayo. Diba? Sasalubungin natin ang kinabukasan nang walang takot at walang pangamba. Tadhana'y merong tip na makapangyarihan. Kung ayaw may dahilan. Kung ayaw. Kung gusto palaging merong paraan, tip ang kinabukasan. Joke. Kinabukasan. Sunod. Na, na, ten, ten. Next song, next song. Last song, Last song, last song. You know. Sandali na lang. Maaari bang pagbigyan? Joke, kung sakit to? Yan, ubos na, ubos na. Bigyan. Aalis na nga. Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masili. Konting alak lang kahit walang ulutan. Torete, torete, torete sa'yo. Torete, torete, torete sa'yo. Si ang last. Sumunod sa amo. So that's it guys. So lamin na perfect no, pero I believe na nothing is perfect, no one is I perfect. believe nga. We're gonna verse the Bible. Please, So like, and like, share, shake hands, share, and subscribe. Subscribe. 1, 2, 3, go. So So please like. 1, 2, 3, go. So please like, share, and subscribe to our YouTube channel. Once again, this is Yezo 1. That's it. Bye. Bye.